and welcome back to my channel. Ngayong araw na to, yung pag-harvest namin ng corn. So, papakita ko sa inyo. May mga tanim na kalamansi, yung mga maliliit. So, ganyan. Inuna ng pinutol ni tatay kahapon. Maghapon kung gagawin. Nagpudot. So, yan. Mainit po. Pero sige lang. Yung mga nakasako, bubuhatin yan mamaya. Pupunta doon sa highway. Sa highway. Para treserin bukas. Manual. Na pag-harvest ng mais. Diba? Ang galing. Merienda time na. Sobrang init. Oh, merienda time. Nagdanak ka kamay! Magme-merienda na rin ako. Merienda po tayo. Buhay ng away. Away, di ba? Yung nagulog dito paano away. Away, bangka, bukid. Hello! Good morning everyone! Today is day 2 sa aming mag-aani ng corn. Babalik tayo sa baba. Tingnan natin kung saan na yung natapos. Siguro abutin pa tayo hanggang mamayang hapon. Kasi medyo malawak pa yung hinaani na mais. Good morning sa inyong tatlo! Abe, naglo-lollipop. Let's go! Magpupunas tayo, diba? Ayan na, tapos na dito sa banda rito. At nilalagay na siya sa sako. Oops! Ay, natalian yung paa. Oh, lollipop kasi eh. Hindi ka na, bilis. Hindi ka na. Hindi ka na. Oops. Mom! What's that? Egg. Egg? Egg. Egg. Oh, eat mo na nga, Rod. Eat. Talino naman. Oh, what's that? Egg. Mga batang bukid. Ayan, minubuhat na yung mga mais.
So dito dinadala yung mga na-harvest na corn, tapos ititreser yan. Hindi ko alam kung bukas. Basta pag natapos na, ititreserin na siya. Ay, sobrang relaxing talaga sumakay ng kalabaw. Para hindi na ka nalakad ng lakad. Ito yung patuki po. Grabe, ang taba nitong kalabaw na ito. Okay lang yan. Oh, yan si Amang. Tinitigpas niya yung ibang mais kasi may mga tanim siyang prutas dito. Mahal ka mo. Kaya ako nakapismas kasi allergy yung ilong ko. Mang! Mang! Day 3. Ito na yung araw ng pag-treasure ng mais. Good morning. Yeah. Ay, Oo. Oh, medyo makulimlim ngayon. So, lalapit tayo dun mamaya. Simulan na siya ngayon. Baka hanggang mamayang tanghali yan. Ha? Hello! Good morning. Justin. Oh, good morning. ng pag-treasure ng mais. Pagkatapos anihin, titreasurein siya manual lang po kasi hindi pwede ang reaper dito. Dahil bulubundukin. So, pagkatapos niyan, baka bebenta namin siyang fresh kasi maulan. Dapat bibila din yan. That's it for today's vlog. For harvesting vlog. Yeah, thank you for watching. Please like, share, and subscribe. And wait for our next vlog. Thank you.